Pero pag mag-training ka na, ganun ka. Huway na di mo sa ikabulan. Wala pa. Oh, imod. Hey, what's up? Good morning. So, dito po ako sa Muslim Backward DRT. So, see you there. So, baka kami maka-diretso kay hindi kami naka-diretso kasi may may LTO. Ano ang problema? May kami laro. Bawal daw ang mga pugi. Oh my God! Wow! Gago! Ano na daw? Bawal ang mga pugi, so Wala ka mang problema kung ta. Una-una na mo. Ha? Una-una na ka mo kayo? Mawala pa ito dyan. Ay mama, tadi ka matagpila naman nagahan. Parang pampat sa may pinasulod. update. Nalaka mo na mo kung adto na kami sa ano. Dahil malobot na mo pamaya, so Ano kayo? Pamparin mo saya, di ka pilalo. oo, maintindihan nila yan. Gago! So, see you na lang doon sa sa taas Hindi nyo mamaya. kami naiintindihan, mag-like and subscribe na lang kayo. Hindi nyo kami naiintindihan, mag-like and subscribe na lang kayo. Uman pa rin.
Photographer lang ako pa rin. Ay, videographer. Ito na kami mag-beauty. Sir, siyempre kayo na pa rin. Okay, tara. Relax. Filter namin. Ito kong view talaga dito. Lovers, Makarayat. Yan. Yung ginagawa atang, ewan ko dyan, restaurant ata yan dyan. Ginagawang restaurant. Gago! Inform ko lang, may pag-overnight pala dito, may entrance 100 per head, tapos may deposit din 200 para sa sa basura, pero yung 200 na yun ma-refund yun naman. Oo. So ito nga, CABAYUNAN hill, pero after ito para sa hill, parang mount na to, Mount CABAYUNAN na, mataas na to eh. So ito 360. Sayang lang dito yung puno, pinutol. Pwede ka maglagay ng hamo or yun, hamo ka sana yung ano namin, yung habol, kaso ayun, kasi kulang yung puno, pura na medyo malilim. Marami binibilog dito. Speed. Prepare lang ba? Sigad pareho. Sogbay. Sogbay kay bay. Bisaya bay. Bisexual? Bay. Ikaw na ko bisexual nga yun. Tulingan lang tayo. Yan po. Kiring. Tulingan. Kura ka shipping yun pa rin. Atra. Olive oil, bisasugad mo ladi o. Mamaya. Okay na yan. Ulam namin.
Mamatay. Dalawan. Malyaman na hayop na. Ang nakadakop sa trato, lalaki, tapos nalukod na amigo, tigin duwa,